Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Today I'm going to share with you what's inside my bag. So if you're new to my channel, allow me to introduce myself. I am Eunice Rdd, and Rdd is my last name, which is Rdd, and I am a 22 years old dalagang Filipina wanting to inspire people by sharing words of wisdom. So for today's video, dahil nga isi-share ko sa inyo, disclaimer lang na I have no advertisement. Wala akong ini-endorse na any products, but I'm going to share some feedbacks anyway because I've been using some of the products na ipapakita ko later. So if you want more about this video, please keep on watching. So ito na nga, bakit kaya ako nag-come up sa ganitong idea na i-share sa inyo kung ano yung hindi. Ito talaga yung hilig ko yung malalaglag ng camera. So the reason why I'm going to share with you this kind of thing is for entertainment purpose only, and this is not to brag about anything or everything that I have inside my bag. And last is I just want to share some tips paano ba tayo maglalagay ng mga important things dito sa loob ng bag natin. So, let us start. First, I just want to share with you, paulan na ng malakas. Ano ba yung bag ko? So, this is, kasi nandito ako, so aalis ako. Ayun. So, I have Secosana bag. So, this is worth 1,000 pesos, but this is not to brag about the price kasi ang tip ko lang naman pag bumibili tayo ng mga gamit ay siguraduhin natin na matibay, long lasting, long wearing para hindi tayo bili ng bili, diba? Kasi ganun din naman yun eh. And very hassle kung bili ka ng bili. Ganun din yung transportation mo. Although, iba-iba yung nakikita ng tao sa'yo. Pero it doesn't matter naman kung ano yung nakikita nila. Ang mahalaga eh yung ikaw, yung budget mo, yung ganun. So, ito na, sisimulan na natin. So, I'm going to open this bag. Ayoko, natatakot ako malaglag yung camera ko. So, meron ako dito. Yan. Ito yung partner pouch ng Secosana. So, ano ba yung laman nito? Mga makeups natin na mahalaga. Yung hindi naman ganun ka okay. Simulan natin. I have here my foundation, my BB cream, yan, from crayons, from Everbelen ba? No. San pala to. Nalimutan ko. And then I have here the Maybelline lipstick. Mag-focus ka na. Wala ka na rin. Wala. Basta ito siya. The pink one. And then, meron ako dito, the Vice Cosmetics. Ito, I am endorsing, but I am referring this lipstick. This is a matte lipstick. I am not supporting Vice Ganda himself, but I am supporting this kind of product kasi pag ginamit nyo to sa lips ninyo, tignan nyo to. Magmula kaninang tanghali ko pa siya nilagay after kung mag-lunch, and then tignan nyo, it's still here sa aking lips. So, long lasting to, long wearing. Ayan, maganda siya. Tsaka, this is a matte lipstick from Vice Cosmetics. And then, I have here sponge. I have here concealer. And concealer. And then, yung aking powder na eyebrow. And then, eyeliner. Ito, hindi ako lalabas ng walang eyeliner. Kasi naman ko siya naman yung palito. So, yun lang yung laman ito. Nagkasya naman sa bag ko. Obviously. Nagkasya siya sa bag ko. So, ito yung laman. And then, after this, meron akong ito na, yung wallet ko. Yeah, so this is a Coach wallet. Matibay, ilang taon ko nang gamit. So, may laman na kaperahan. Tapos, may laman ng mga IDs, mga papers, mga resibo. Ganon. Mayaman tayo sa resibo. And then, may ID. Ito palagi ang may dala na 2x2 picture. Yan. Kasi kailangan siya palagi halos. Ha!
Yun. So, yun yung tsura ko. Tapos, nilagay na natin. Meron akong ganito. And then, after this wallet, medyo mataba kasi panay papel. Mga resibo, ganun. After the wallet, I have here. Ito, hindi ito mawawala. Yan. Itong, baliktad pala yung nakakita. Itong wet wipes. Also, scented from Watson. This is, buy one, take two. So, ito yung nabili ko. Worth 100 pesos. And then, meron akong, yan, ball pen. Mahilig kasi ako magsulat. So, gusto ko palagi may nasusulat. May ipit ako kahit di ko naman ginagamit. Meron din akong clip. Ito rin yung ginagamit ko palagi. Yung mga medyo kulot-kulot pa yung mga hairdo natin. Tapos may mga tumataas-taas pa. Ganun. Ito yung palaban natin. So, try natin siya ngayon. Itong kaartihan nito. Ayan. So, meron ako nitong clip. And then, meron ako yung susi. Susi sa bahay. Hey, susi sa bahay, susi sa room, susi sa classroom. And then, wala na. Mga barya-barya na lang. Ayan. Mga coins. And then, ito, hindi mawawala to sa bag ko. Yung nail cutter, kasi palaging may humihingi sa akin ng nail cutter. Umihingi. And then, I have I have eyeglass, but this has no grado. Ano ba English ng grado? Ano lang na, ang tawag dito, anti-radiation lang. Kasi everyday kami gumagamit ng computer, laptop naman. So, ito kung mapapansin ninyo, medyo pag umaharap siya sa my life, like any gadgets, or any technologies, yan, nagbo-blue siya. So, ito. This from EOR Executive Optical. This is for 1,090 pesos or sabihin na natin 1,100 pesos. So, yan. Minsan ko lang siya ginagamit pag kailangan na. Tapos, meron akong panyo. Ito. Palagi kong dala to kasi weapon natin to sa ating oily face. Meron din tayo, yan, yung cellphone natin. Yung cellphone. Tapos, another wallet. Walang naman yun. Tapos, ito ang palagi kong dala. My budget notebook or budget notebook. So, dito ko nilalagay yung mga budget ko for the whole next month para bago pa dumating yung sahod ko, hindi ko siya mami-misuse or mami-spend, and then magamit siya ng maayos. Tapos, may mindset na ako. May goal na ako kung ano ba yung mga dapat ko i-priority. So, yun. Ang kahalagahan ng paggagawa ng budget. And then, nakalagay din dito yung mga goals ko for the whole month or for the whole next week. Yung, tapos, mga like, yung mga accounts, mga names with passwords, ganun. Kasi makakalimutin tayo. So, isa yun sa mga tip ko. Kung nakakalimutan maglagay sa bag nyo ng kahit na anong notebook na nandun lahat yung mga accounts nyo para pag kailangan nyo mag-fill up ng any forms ay hindi kayo mahihirapan. Tayong sasabihin ko. Siyempre, itong comb ko yan. Tapos, meron ako, ang palagi kong dala, ang power bank. Kasi ang power bank ay kailangan nitong cellphone na to kapag siya ay napapagod na. Parang tao, napapagod na. So, kailangan mo siyang power bank. So, yun. Palagi kong dala. Kasi, as in, hindi naman tumatagal ng kunti itong phone na to, yung mga iPhone na yan. Kasi yun yung binili ko. Tapos, meron ko dito, palagi kong dala. Ewan ko kung bakit dala-dala ko to. Kasi gusto ko na ipa-permanent yung ID ko sa SM Advantage card. Pero hindi ko magawa-gawa kasi pag nandun naman ako.
Nagmamadali din naman. So bakit ba ako nag-ganito? Sayang yung mga earning points kasi dati, during my first, second sahod, mga ganun, tinabi ko yan. Nagtabi ako ng like 15K para, not for me, okay? So, but for my parents. Trinit ko sila, lumabas kami. Yung vlog ko na about sa how to make your nanay happy. So, yun. Dito ako nagsimula. Tapos ngayon, may mga naipon na rin ako mga points dito. And then, meron din ako mga charger and connectors. Yan, na kailangan natin. Tapos, matatapos na ba tayo? Hindi mawawala yung resibo natin sa transportation. Kasi palagi tayong bumibiyahe, as in everyday. And then, last na meron ako sa bag ko ay meron akong, ito yung pinaka gusto ko sa lahat, I have maninipis na books. So, unahin natin, meron akong putting up a business book. Ito yung na-feature na sa isang vlog ko. Gift sa akin ng nanay ko nung birthday ko. Kasi I'm planning to have a business nga, pero wala pang clear sa isip ko kung ano yun. So, undecided pa ako. So, ito ay nakakatulong sa akin. Putting up a business by Rene Resurrection. So, yan. So, yun. And then next is meron ako isa. Ito. Church Bullies. So, bakit ba meron ako mga ganito sa bag ko? Actually kasi, dahil everyday nga ako nagbibiyahe, kapag hindi ako naantok, kapag ayaw ko rin mag-cellphone, kasi palagi naman nakatutok tayo sa cellphone, mahirap naman yun. Kailangan natin mag-gain din ng knowledge, diba? Not from our experience, but from the books and from the authors na binabasa natin yung mga insights nila in life. So, natututo tayo, tsaka hindi tayo naboboard, diba? And then last, meron din ako dito isang book na manifest, ang Giving Generously. So, this for attitude thing naman para ma-motivate ka na maging good steward ng resources ng Lord. So, yun ang naman yung naman ng mga bags ko. And then, mga barya pa rin. So, this is a saver. Yan. Saver natin kapag nanghihingi yung conductor ng may dos po kayo. Mga ganun ba? Yan lang. So, wala yung bag ko. Yan. So, nagkasya siya. Imagine. So, tignan nyo. Ikakabit natin siya ulit. Ikakabit. Ilalagay. Tapos, ito rin. Tapos, yung nail cutter natin. Kasya naman talaga siya eh. Ayan o. Tapos, ito. Kasya pa siya. Kasya at kinaya. And last is my nabigat na. Pero, worth it naman na dito. So, this is all about what's in my bag. So, if you like this video, please give a thumbs up button and click the notification bell so that you'll get updated whenever I upload a new video. Once again, this is Eunice Rdd, and I am a teacher vlogger saying always give your best in everything you do so that your light will shine. God's abundance be upon you all. Till my next vlog. Bye, and thank you for supporting me.